Maggawa nga ako ng healthy juice. Lalo na ngayon ganito ang weather dito. Hindi maintindihan ang weather. So, gagawa ako ng juice. Yung lemon, 1 1/2, binalatan ko siya. Tapos, sinap ko siya. Tapos, yung ginger, around 2 tablespoon. Yung lemon, 1 1/2 lang. Hindi ko inubos yung dalawa kasi baka maghanap siya. Tapos, turmeric. Pagsama-samahin lang natin. Tubig na 1 cup. Ay. 1 cup water. Tapos, sarap. Tanggalin natin yung bula-bula niya. Then, ilalagay natin siya sa dito. Pwedeng inumin na malamig, mainit. Pero pag ganito ang weather, siguro mas maganda mainit. I-try nating magtimpla. Kunti lang yung ilalagay kasi matapang yung turmeric. Tapos, tubig. Lagyan natin ng konting mainit to make it warm. Yan. Kung gusto niyang dagdagan ng kung gusto niyang lagyan ng asukal o honey, pwede. Ito, honey. Kukuha ko sa honey ni dalaga.